Sponsored by Kim Jaejoong. Sponsored by Seda. Manila Bay. And so go, thank you Incon Entertainment for sending me this PR box. I love you. See, Kim Jaejoong. Alam ko mapagod na ako. Nawala yung pagod. Pag si J-JUN, no, nagkaka-battery. Hi, Jaejoong, I miss you. Uwi ka na, hindi na kami galing. Memo pads. Ay, isa lang ibig sabihin nito. Lagi ka dapat magka-travel. Ang dami. J-JUN sa lang. Sponsor. Buksan mo. Ito? Oo. Ano mo? Pwede ba umiyak dito? Hindi ba nakikinig ako? Ang gapa. Lord. Siya na ba talaga? Isa lang pa talaga to. Isa na ba talaga to? Hello, for free one kiss if you see this. Hi. Shout out. Thank you for sending me this PR box. We love you from the Philippines. And then we have sticker wars. And then no, it's not a pin. Sarapin. Nanginginig ako. Normal ba to? Normal ba to? Sa lahat ng unboxing ko, nanginginig. Ito lang. Boy! Grabe kasi yan. As in, super. Grabe! Ano ba ito? Ba't ako nanginginig? Wow! Pwede na ako ipaglalagay na ako sa likod ng... Di ba nagagalit siya kapag ibang lalaki na sa likod ng phone natin? Nakagalala, ikaw pa rin. Sa'yo pa rin ako. Feeling ko ito nakahuli. Hinuli. Yun na yun din. Calendar. Then we have... Yung planner. Planner. Breakdown. Girl, 20 years na natin tinatanong yan.
si Jaejoong OA din tayo. Ang cute! 5 lang pala. Wow. Di ba? Ang pogi. Pogi-pogi! That's it! Thank you for today! No bashing! 내 맑은 마음속에 외로이 걷는 기분 너를 떠올려 한숨 뱉는 순간 눈부신 태양 너머 나타난 my savior 긴 사막의 앞인 오아시스처럼 아득했던 세상이 선명해진 느낌 난 이대로 내게 닿기 위해 달려가지 더 이상 후회는 없어 널 다시 바보처럼 놓치지 않도록 오래면 뒤마주한 너 기적을 선물해준 너 여전히 nobody like you 내 전부를 걸어도 좋을 너야 서툰 마음으로 너를 잃었던 지난 이야기 다시 시작해 네가 있는 세상에 머물고 싶은 나면 펼쳐진 paradise 천국을 본 듯해 새로워진 시야 너무이란 거야 벅차게 아름다워 모든 서사가 결국 마침내 완성될 story 어두웠던 세상이 찬란해진 느낌 손 내밀며 날 부르는 너의 그 목소리에 차오른 마음 넘쳐 너에게 흘러 꼭 닿을 것처럼